Hello, welcome sa aking video tutorial. So sa video na ito, ipapakita ko kung paano i-convert ang PNG file format into a digitized embroidery file format. Okay, so first thing na i-install sa computer guys, is syempre yung application na ginagamit sa pang-convert. Ang embroidery machine ay hindi nakakabasa ng PNG file. So dito, meron akong ready-made na PNG file. Okay, open ko 'tong isa na 'to. Itong sa kaliwa, ito yung file na binigay ng client ko. So, ang una mong gagawin is kailangan mo siyang i-trace. Pwede kang gumamit ng CorelDRAW, Adobe Photoshop, ah, pwede ring Adobe Illustrator. And then, kailangan mo siyang i-convert sa PNG. So, bakit PNG? Kasi, um, siya yung file na pwede gawing transparent yung background. Pwede rin naman ng JPEG, pero na-found out ko na mas clear ang pag-convert kapag PNG file ang ginamit. Okay, so bubuksan natin ngayon yung software na ginagamit sa pang-convert. Close ko lang ito. So, yan. So, ito yung user interface ng PE Design 10. Na-download ko lang ito guys sa Google. 30 days trial. So, kung sa tingin ninyo useful ang software na ito, pwede nyo naman ito i-purchase through online. So, dito guys, sa program na ito, may dalawang paraan para ang PNG file ay maging digitized file format. So, una kong tatalakayin kung paano yung automatic na paraan. So, may tinatawag tayo na auto punch. So, dito sa image tab, makikita ninyo itong Apple na logo. So, i-click natin. And then, dun sa folder na nakalagay sa desktop, isa-select ninyo yung PNG file. Then, click on open. Then, click next. So, before ninyo i-proceed guys, make sure yung sukat ng bastidor o yung tinatawag sa English na hoop stabilizer. So, click nyo yung design settings. Dito, pwede ninyong piliin kung anong makina ang paggagamitan ng file. So sa case ko, yung ordinary embroidery machine lang. So ito yung pipiliin. And then naka-default na yung hoop size niya o yung bastidor sa 100 by 100 mm. So malapit ito sa, kung hindi ako nagkakamali, sa 4 inches by 4 inches. Yung kanyang width and height ng hoop size. So, ayan, naka-default na siya. Click nyo yung OK. And then, click nyo yung fit to page. Ayan. So, itong white na ito yung pinakahangganan ng design na pwede ninyong gawin. So, dito sa logo na ito, I suggest na hayaan nyo lang siya na ganyan kalaki. And then, click next. So, mapapansin niyo dito sa auto punch parameter, dito na-identify ng software kung ano yung mga possible na kulay na nakalagay sa logo. So, although hindi ito eksakto, so later on, pwede nyo naman itong baguhin. So, paano nga ba malalaman kung selected ang isang color? So, kung mapapansin niyo dito sa bandang ito, meron siyang grid line. Ibig sabihin guys, hindi siya kasali sa mako-convert. So, para ma-include siya,
sa kulay na mako-convert, i-click nyo lang yung omit region colors dito banda sa right side. Ayan. So, nakaselect na siya. And then, kung sa tingin niyo ang background na white ay hindi dapat kasali, i-unselect nyo lang ito. And then, kung satisfied na kayo, uh, i-click nyo na yung finish. Hayaan nyo lang na naka-default ang noise reduction or segmentation sensitivity. Click natin yung finish. So, dito sa process na ito, ayan, kinonvert niya into thread. So, ayan, ganyan lang siya kadali yung automatic punch niya. Technically, kung isi-save nyo ito sa flash drive, and then yung flash drive, sasaksak ninyo dun sa embroidery machine, is makaka-create ka na ng borda. Gamit lang yung auto punch. So, ganun lang siya kadali, guys. So, yung isang way naman kung paano matrace yung PNG file is yung manual punch. So, delete natin muna ito. Or mag-new page na lang tayo. So, dito sa manual punch, una mong gagawin is pipindutin mo yung image tab and then open from file. And then yung PNG file na gusto ninyong i-trace ay manually i-trace. So, ayan. Palitin natin. So, pagkatapos niyan, click nyo lang yung gray sa kaliwa para ma-clear. And then, makikita ninyo ang manual punch menu dito sa home. And then shapes. And then, ayan. So, itong apat na green na ito yung ginagamit para matrace yung PNG file. Pwede din naman gamitin itong shapes na ito sa mga advanced users. Gumagamit sila nito. Pero as a beginner, dito muna dapat mag-focus. So, itong straight block, ginagamit ito para pang trace ng logo na may kanto. Straight. O makanto. Ito naman, ginagamit itong curve block pang trace ng curve tulad nitong dilaw na ito. So, click natin itong curve block. Okay. Tip ko, kapag ka magti-trace kayo, make sure na meron kayong sapat na view. So, zoom natin. And then, hahanapin ninyo yung pinaka-tip ng logo. So, sa example ko na ito, dito sa left side, dito tayo magsisimula. So, left click nyo lang. Then, i-trace yung gilid. Ayan. So, ayan. Automatic siyang nag-form ng curve base doon sa image. So, parang gagawa niyo siya ng skeletal form. So, ayan. Just in case na magkamali kayo, guys. For example, napindot ninyo, ganyan. All you have to do, i-click nyo yung right mouse button to undo the process. So, proceed tayo. So again, ang left click ay ginagamit na pang undo o pang rewind para maitama mo yung mali na pag-trace mo. So, ayan.
So, ayan. So, sa tingin ninyo, satisfied na kayo sa pag-trace? Double click nyo lang. So, ayan. So, nag-create siya ng thread pattern. Kung ano yung itsura ng sinulid in actual. So, sa ganitong sa ganitong itsura o design, um, masyadong malapad, I suggest na ah, gumamit kayo ng stitch design na fill. Kasi itong ginawa ng application is gumawa siya ng satin stitch. So, ang takbo ng karayom nito is left, right, left, right. So, kung ganito guys, um, hindi gano'n katibay yung magiging outcome ng logo ninyo kasi masyadong malayo ang gap ng ng side to side niya. So, dito sa center, kapag ang isang damit or logo is nalabhan, malaki ang chance na lumuwang siya or worst, matastas. So, para baguhin natin ito guys, pipiliin natin ito. Itong under ng manual punch tab, fill stitch. Okay, sorry. Select. Then under ng shapes tab, piliin ninyo ang fill stitch. Ayan. So, makikita ninyo guys, pati sa gitna is merong tahi. So, ito yung pinaka matibay na na, na style ng stitch kumpara dun sa satin stitch. So, pwede nyo namang baguhin yung direction ng stitch. So, o ibahin, no? Dito sa direction, naka-manual siya, which is yan yung pattern na ginawa natin kanina na skeleton form. So, i-click nyo yung auto. Yung application na mismo ang pumili kung saang direction siya. So, kung mapapansin ninyo, dito sa area na ito, ang pinaka makapal na tahi, i-view natin yung view stitch. Ayan. Kung mapapansin ninyo, itong portion na ito, ang pinaka dark, it means na yan yung lugar na maraming butas ng karayom na naiipon. I-zoom natin. Ayan. Yung mga dot na yan yung tatamaan ng karayom. Yan yung pupuntiryahin ng makina. Kasi kumbaga gumawa kayo ng commands para sa embroidery machine kung saan lalapat yung karayom. So, hindi ito advisable na sundin na pattern yung auto kasi chances are pwedeng mabutas yung tela na natatamaan nito kasi naipon lang sa isang lugar yung maraming direction ng karayom. Hindi siya ganoon na spread. Pwede ring ikabali ng karayom kung sa isang lugar lang naiipon. Worst, pwedeng ikasira ng inyong bobbin case. So, ibalik natin sa manual. Ayan. Yan ang tama. Kasi, tingnan ninyo, kumbaga, na-equalize yung pattern ng karayom. Yung butas na dadaanan ng karayom. So, doon nagtatapos ang ating tutorial sa digitizing. Watch ninyo guys ang iba pang mga video tutorial tungkol sa paggawa ng embroidery file. So, sana may natutunan kayo. So, thank you for watching.